So, gusto niyo ba ng tips kung paano mag-shopping online ng mga electronics, mga gadgets, mga computer accessories? Okay, so you've come to the right place. So, ngayon magbibigay ako ng tips paano ba maghanap ng mga original items, mag-search ng mga authorized reseller, ayan. So, okay, so pati yung kung paano kayo makakamura ng mga electronics and computer gadgets, okay? So, unang-una, tip number 1 is make the most out of dun sa mga sale ng Lazada at sa Shopee. So, parating nagsasale sa Lazada at sa Shopee almost every day yan. Meron din sila yung mga big sale nila, yung mga 6.6, mga 9.9 yan, mga 7.7. Lahat ng mga numbers na yan. Yung mga mid-year sale, Christmas sale, New Year sale, yung mga clearance sale. So, parating meron ganyan. So, make the most out of it dahil sa mga sale na yan, almost 80 to 90% off, okay? So, ayan. Tip number 2, kung di niyo pa alam ito, may feature ang Lazada and ang Shopee na ang tawag ay Laz Mall and Shopee Mall na napakadali maghanap ng mga authorized reseller ng mga products na gusto nating bilhin. Very useful ito, lalo-lalo na when buying electronics so that we can make sure na ang binibili nating product is original. So, bukod sa serial number, eto, makakaiwas tayo ng sakit ng ulo, waste of time, waste of money, na alam natin, sigurado tayo na ang binibili nating product is original. Take note guys, that this only applies sa Lazada and Shopee orders. This does not apply to eBay and Amazon. Okay, dahil pa mag-order sa eBay and Amazon, ang taga-taga dumating and I have to go to the post office, okay? So, ayan. Although, alam ko na yung eBay and Amazon, meron din silang mga anti-counterfeit policies. I don't know kung meron silang feature na tulad ng Laz Mall and Shopee Mall. Now, with just a few clicks, makikita nyo na agad yung mga authorized reseller ng mga items, yung mga manufacturer, ayan. So, napakadali na maghanap. Okay, so, ayan. Okay, so let's get started guys. Ngayon, ipapakita ko sa inyo saan ba nakikita yung Laz Mall na yan, yung Shopee Mall na yan. Okay, so I'm gonna show you. So, now na. So, pupunta lang kayo dito sa Lazada app. Ayan, Lazada. Sorry. Crash siya. Dapat i-click it the second time. And then, yung example natin is JBL. So, JBL Bluetooth speaker. Ayan. So, paano ba makakasigurado kayo na ang binibili nyong item is original? Okay, so nakikita nyo yan. So, merong 2,599, 1,479, 250 pesos na JBL. So many options dyan. Ayan. So, paano ba tayo makakasigurado na ang binibili nating item is original? Okay. So, para dito sa Bluetooth na JBL speaker, okay, so madali lang yan. Okay, so ang gagawin nyo lang is click nyo itong Laz Mall, ayan. So, click nyo yung Laz Mall, ayan. So, dito, pinapakita nyo yung mga authorized reseller ng mga item na gusto nyo bilhin, not only sa electronics, but sa beauty products, okay? So, but for this channel, we will just focus sa mga electronics, kung paano maghanap ng mga original ng mga electronics, gadgets, accessories, okay? So, ayan. So, ito, pag pinindot natin to, nakakasigurado tayo na binibili nating item is original. Ayan. So, ayan. Ayan. So, itong sa Laz Mall, yung mga seller dyan, mga authorized reseller ng brand na binibili natin, nung JBL, or kung hindi authorized reseller, yung mismong manufacturer. Okay? So, yun lang. Okay, so let's go naman sa Shopee. Okay. Okay, dito sa Shopee, okay,
So, ganun din yung ibibigay kong example. So, type natin dito JBL. Ayan. JBL. So, Bluetooth. So, ayan. So, dito, para ma-filter natin yung mga original sa mga counterfeit product. Okay, so, ang pipindutin natin is itong Shopee Mall naman. Kay Shopee Mall naman. Kay Lazada, Laz Mall. Okay, so, pindutin natin yung Shopee Mall. Ayan. So, ayan. So, ayan. Nakita nyo. So, ito yung mga original na mga JBL products. Ayan. So, lahat yan. Okay. So, ayan. So, I just showed you how to look for authentic and original products online. Okay. So, guys, thank you for watching my video. Please don't forget to subscribe to my channel and click the bell button for notifications. Bye-bye!